Pagkawasan mo sa pagiging ng mga pagkawasan dito. Idugot ang sinagawang bituhan, yang hawa sa di katunga-tunga ang pinatuloy sa walay katapitan na ahong kapunan. Maring natarang lulot na kasalamat ng Panginoon, nanunan ito ka ng bati. Ay kami ditulutan kung naawa sa Panginoon ang tututang turas. Sa tunong nilimbang tulad, nagalaksi kami sa tanaw, sinabi sa pagturo, na magtayong kami sulit ng kaya ng angkol ng malanggo, Ibuka, upang tulang karon sa nangol, nagaday kami kanimo sa kapatiwa sa Panginoon. Uy! Ano naman mo? Labang mo.